Magandang hapon mga kauntaw. Nandito po tayo ngayon sa Pinandayagan Falls and Resort. Pinasyal natin yung mga bata kasi nabuburing dahil hindi pa sila makapasok ng face-to-face high school. Kaya pinasyal natin para malibang naman. Ayun po sila sa baba. Sila sa baba naliligo. Ayun yung falls. Medyo mababa lang siya pero okay dito sa lugar na to. Kompleto may mga cottage, may swimming pool. Gusto mong doon sa kabila mayroon doon swimming pool. Mas ano lang, mas mahal lang yung ano yan, yung bayad doon, siguro 100 pesos. Dito ano lang, 20. Kung gusto mo dito sa flowing na continuous lang yung daloy ng tubig. So ayun po, tingnan natin. Maganda. At saka nga po pala, salamat sa mga nag-subscribe sa channel na to. Salamat. A few moments later. Ayun, ano da? Ayun, deeply mo giraray. Ayun na. Ayun, wala pong nangyari sa namin sa challenge kasi ayaw naman ni Lawrence na ilubog yung yung ulo sa tubig. So, ako na lang ngayon ang Natatakot si Lawrence. Ako na lang ngayon ang magbibigay sa inyo ng challenge. So, lulubog ako sa tubig. Oratan nyo kung ilang minuto. Okay? Okay, understand? Si Nini. Mga kaya ko sa minuto. 1 minuto yung kaya ko. Tingnan ni Carlos 30 seconds. Ilang 30 seconds? Ika naman, Lawrence. Hindi na kaya. Ilang 30 seconds?